Officials here say hundreds of rule breakers have already been caught, and that includes people who were ordered to self-isolate just in case after foreign trips. Tests for COVID-19. I spoke to one man like that who got busted when he took his rubbish out. The police were at his door within half an hour. So you left the flat for one minute, and they knew. Yeah, and they knew. Yeah. On my question, how? They said that it was a face recognition system. Principle for pandemic, it's okay. After, I hope the world would be the same as it was. I really hope. After that, we don't need this control, this total control. Apart from essential work, Muscovites are now only allowed out of the house to go to the supermarket or to chemists. And soon we'll have to register online and get a code on our mobile phones even to do that. The mayor has announced that part's on hold for now, but some Russians are still worried. I think Russia is going by Chinese scenario, and they want to get testing all the technologies that now are created in the state to have more control over the people, over their movement. The strict new rules and the very tough punishment for those breaking the quarantine have really cleared the streets here. But the big question is how much of this surveillance state will remain once the pandemic is over. Yan ang tinig ni Sarah Reinford na nandoon sa Moscow from BBC at kanyang iniulat ang mga nangyayari ngayon sa loob ng Moscow. As I was saying, bago tayo na on ngayon sa Facebook, finally. Naka-on tayo ngayon sa Facebook. Ruth Sitiaras with us today. Thank you very much, Ruth. Maraming salamat. Sabi niya, stay safe, kuya, and take care. Same to you. Thank you. And regards to the family. At saka ingat din tayo riyan. And also, Arnel Piamonte. Sabi ni Arnel, good morning, sir. Good morning, Fiorel na lang. Be safe always and God bless. And see you there. Parikong salamat din sa Facebook. Yun ng the air and feel the morning Standard Time and 10:02 in the evening Philippine Standard Time. Gawa ng bagong software na ginagamit na ngayon ng Facebook. Hindi ko magamit-gamit kanina. Gawa ng yung old system pa ang ating ginawa. Hindi tayo maka-on pero sa YouTube ay tuloy-tuloy ho tayo simula kaninang nagsimula tayo ng 10 o'clock in the evening Philippine Standard Time. Kaya thank you, Ruth Char and Arnel Piamonte. Maraming salamat. Balik tayo dito sa ating mga pag-uulat, mga kapitbahay. Inuna ko kanina sa kapakanan ng mga nandito sa atin sa Facebook. Inuna ko kanina yung mga reports na may kaugnayan sa mga overseas workers natin, yung mga OFW na ngayon ay nakabalik na ng Pilipinas. Galing ito sa mga cruise ships na na-stranded sa iba't ibang panig ng daigdig, na-stranded sa Spain, na-stranded sa Greece, na-stranded sa Amerika, and then sa Bahamas. So ang mga ito ay naibalik na sa Pilipinas. Well, yan, may kukumpirma sa atin yan ng aking kaibigan diyan sa broadcast sa TV sa Maynila, si Mike Abe, na ngayon ay nanonood sa akin sa Facebook. Hindi sa YouTube, kundi sa Facebook. Mike Abe. Sabi niya, good morning dyan, partner. Ingat na lamang sa COVID-19. Ikaw din, Bariko. Ingat ka. Ang gandang lalaki mo, pinanonood kita lagi. Mike Abe, diyan sa Metro Manila. Well, Western City ng Bombay. Ito
Ang India merong the second highest populated country in the world. Ang China ay 1.4 billion. Etong India ay 1.3. Ngayon, ayon dito sa report na tinanggap ko galing dito sa Mumbai, ang naturang lugar is among the highest number of coronavirus patients in India. Ang city of Mumbai. Meron akong report dito na galing sa BBC. Ito ay mga kaso ng mga patuloy na pagtaas ng coronavirus diyan sa India. Nais kong ipagkaloob sa inyo itong report na ito, and let's listen. Here in Dharavi, as well as in other slums of the city, people have tested positive for coronavirus. Once that happens, they usually try to seal the area and then go door to door to check who else might be infected. But you can imagine the challenge the government faces trying to trace the spread of the infection in cramped spaces like these. We are totally unprepared. In our institute, there are only 6 ventilators. So we have been finding ways where we can use 1 ventilator for 2 patients in order to treat the huge numbers that are going to come up. It's very scary. All of us are just really overworked. I don't think any of the doctors here feel supported. We need supplies. We need training programs. The government has, not invested in healthcare, and there are so many places, rural setups, which lack basic healthcare facilities. They have no hospital, they have no doctors working there, and I think they are going to be hit the worst by this illness. We are a 1.3 billion population. We're a huge number, so if it gets uncontrolled here, we certainly could be adding to the overall global disease burden and spill over to the rest of the community also. Yan ang ating pag-uulat galing sa BBC, British Broadcasting, sa London, na may kaugnayan naman sa update ng coronavirus dyan sa India, with a population of 1.3 billion, second to Communist China. Mariano Lagremas June, thank you, sir. Maraming salamat. Ngayon lamang tayo naka-on the air kasi sa Facebook. Nagkaroon tayo ng problemang mai-switch on ang ating live broadcast, by the way. Pero sa YouTube ay tuloy-tuloy tayo simula pa kaninang 10:10 ng gabi Philippine Time. Maray na ramrag amigo, sabi ni June Lagremas ng California. Thank you for all what you're doing in disseminating the latest news and information about the pandemic. Maraming salamat din, pare ko. Ang aking kapatid, si Atenena, nanonood sa akin, nasa blackboard dito. Walang, hindi lumalabas dito yung mga blackboard eh. Medyo sumusulpot lamang, hindi lumalabas. And then si paring Nes, Ernesto Quijano, dito sa New York. Good morning, Furel. Please tell our kababayans here in New Jersey to stay healthy, stay safe, and stay home, and to save life. Beautiful. Napakagandang pakinggan ng mga salita ng kaibigan natin, Nes Quijano. Ingat ka rin dyan, sir. Meron akong mga balita rito. Unahin ko muna itong New York. Gawa ng ito ngayon ng epicenter ng coronavirus, itong East Coast. Katunayan, masaklap mang sabihin, gaano mang kaliit ang New Jersey, pero ito ngayon ang pinakang epicentro ng coronavirus sa buong Estados Unidos as of today, Saturday, April 4. Kaya nga ba't ako'y nagpadala ng message kay anong tawag niyan, kay Governor Murphy at saka kay Mayor Steve Fulop ng Jersey City. Itinatanong ko kung anong kanilang ginagawa para ikangay magkaroon ng control ang New Jersey sa flow ng traffic ng mga galing sa New York. Well, it is understandable na marami mga manggagawa sa New York
ang nakatira sa New Jersey, particularly yung sa kabila ng pangpang ng Hudson River. Kaya lamang, tingnan ninyo, dahilan sa epidemic doon sa New York ng coronavirus, walang control ang flow ng traffic in and out sa New Jersey. Kaya ngayon, ang epicentro ngayon ng pandemic, hindi lamang ng epidemic is local, pandemic is world, universal. Ang epicentro ngayon, etong New Jersey, sa liit ng land area ng New Jersey. Ito ang epicentro ngayon ng epidemic sa United States. Ang number one ditong concern ko ay ang flow ng traffic from New York, na parang walang control ang paglaganap ng coronavirus sa New York. Ang second na ngayon ay dahilan sa apyas ng coronavirus, New Jersey ngayon. Kaya the other day, 2 days ago, nagpadala ako ng message kay Governor Murphy at kay Mayor Fulo, pero pareho silang walang response. Walang response. Tinatanong ko kung ano ang kanilang ginagawa to control the flow of traffic from New York to New Jersey. And then sabi ko, wala bang ginagawa silang at least disinfection? Mag-spray kagaya sa ibang mga bansa, sa China, sa Pilipinas, sa kung saan-saan. May mga ginagawa silang disinfecting process. Ini-spray yung mga kalsada ng mga bahay-bahay ng disinfectant. Although yung research na sinasabi ko rito na ginagawa natin, yung virus ay kakaiba ito kaysa germs. Medyo matindi ang disinfecting na kailangan gawin natin sa mga viruses. Pero at least makagawa man lang tayo ng hakbang, kumbaga anticipation na baka sakaling hindi kumapit yung mikrobyo, yung virus sa mga kalsada, sa mga damit, sa mga dingding, sa mga bakal, etc., etc., etc. Aala kong natanggap na mga responses. Ang mga natatanggap ko rito, mga bilang ng mga namatay, bilang ng mga nasapuan, etc., etc. Kagaya nito, as of today, 1,000 have died in New York. And soon the number will be 3,000. Nag-anticipate pa. Nag-anticipate pa. Sa ngayon daw, 1,000 ang namatay o mamamatay sa New York, at darating ang panahon 3,000 ang mamamatay dito. Pataya, hindi kaso. The coronavirus was taking lives at a devastating pace in New York on Friday. Ito ay according to Governor Andrew Cuomo, with death nearly doubling in just 3 days from 1,550 on Tuesday to 2,935 on Friday. So nagbibilang na lang tayo ng nagbibilang. Wala akong nababalitaan liban sa paglagay ng mask, ng face mask, o kaya distancing of 6 feet. Yung mga ganyan, yung mga galing sa CDC at saka mga galing sa WHO na mga paalaala, yun ang mga naririnig natin lagi araw-araw sa mga press briefings nitong mga alkalde natin. Pero yung marinig mo na nagkaroon ng disinfecting event, wala akong naririnig na ganun Mr. Macholito, marinal daw sa imo, sir. Sabi niya. Sabi ko rin sa kanya. Ayan ay New York kapitbahay. On Friday, for the first time, the state reported more than 10,000 positive tests for the virus in one day. There were 102,863 confirmed cases in New York State, up from 92,381 on Thursday. New York City has 57,159 cases as of midnight Friday. Kagabi. The number of tests
has reached a new high. Sabi dito, New York did 21,000 tests of coronavirus. Yan ang mga natatanggap kong mga report dito sa New York. As of Monday, inaasahan nila 1,000. Asan ba yung exact figure ulit? New York City, New York State, 92,381 as of now. Pero sabi ni Governor Cuomo, by Monday, it will be about 1,000 dead sa New York. Sa ngayon, ang mga namatay dito ay 562. Tama ba ito? The coronavirus was taking lives at a devastating pace in New York. On Friday, Governor Andrew Cuomo said with death nearly doubling in just 3 days from 1,550 on Tuesday to 2,935 on Friday. More people in New York were reported on Friday to have died of the virus. In the previous 24 hours, 562. Yun ang mga figures. Yan ang New York. Additional from New York. Eto nga pala, pakinggan ninyo kapitbahay. New York City, Mayor de Blasio, yung Samaritan Purse ay nagtayo ng tent hospital doon sa Central Park sa New York. Nagtayo ito ng tent hospital which can accommodate 68 beds. Ngayon, nung ito ni Mayor de Blasio ng New York, sabi niya, again siya, sumasalungat siya dito sa pagbibigay ng permiso na magtayo ang Samaritan Purse ng 68-bed tent hospital sa kalagitnaan ng Central Park for one reason, na ito ay religious organization. Sabi ni Cuomo, ni de Blasio, ayaw niya ng ganitong uri at nagbabanta pa ito na isasara nito ang naturang tent hospital at maging ang mga places of worship kung ang mga ito ay lalabag sa mga stay-at-home orders ng City of New York. Sumasalungat, ayaw niya nito sapagat ang isang dahilan ni de Blasio sa kanyang pagsalungat sa tent hospital ng Samaritan Purse ni Pastor Bill Graham. Ang kanyang pagsalungat dito is that ito daw ay para lamang sa mga Kristiyano at hindi tatanggap ng hindi mga Kristiyano na pinabulaan na naman ng Samaritan Purse. Meron akong voice clip dito tungkol dito sa bagay na ito. Let me see. Pakinggan natin sandali, mga kapitbahay. All right, as the coronavirus closes places of worship, groups are organizing park and pray events. It's just like it sounds. People are parking in parking lots and praying together from their cars. But does this violate stay-at-home mandates? In some cities, the answer is yes. Here to answer that question is former federal prosecutor Brett Tolman. Hey, Brett, is that illegal? You know, we're living in strange times, aren't we? Because sitting in a parking lot, not at all harming anyone, you would think, is now a violation of orders from cities and states. So what do you do if they tell you to get out of here, even though your intention is not anything but kindness? What if they tell you, no, you're not allowed to do this? Do you have a right to stay? Well, you know, it is easier, I think, in this day and age to understand why authorities are saying, hey, let's not get together. But there's a question, there's reasonableness that's at issue here, because these are individuals that are exercising constitutional rights.
is there anything more fundamental to what we need as human beings than our ability to identify a loving Heavenly Father and to reach out to God and ask for help during trying times? And so what you're going to see is a pitting against one another of a local rule being implemented to try to protect the public versus the individual freedoms and rights that we enjoy under the Constitution. And Brett, in the big picture, people are handing out fines for congregating together. The mayor of New York said, if I catch anybody having religious ceremonies, I might shut down that house of worship for good. Can he? You know, it's scary what happens when people start exercising the police power. Now, we've given the police power to our states, and when they exercise it in an emergency situation, it has to be limited. And another factor that the Supreme Court has said is it has to be narrowly tailored to the emergency. So the question is, what about those that have not tested positive, they're not infected, and they want to get together in a parking lot and they want to pray? Is it reasonable and is it narrowly tailored to try to eliminate their ability to do so? It's a legal challenge that certainly will be brought, but it's very hard to see the justification for something like banning park and prays in parking lots across the country. Nobody wants to ban it. I'm sure the law enforcement doesn't want to push people out of the parking lot. They know what criminal behavior is, and that's not it. But these are just odd times, Brett. And so I appreciate your insight. There are odd times, Brian, and I can't imagine. Can you imagine the financial impact of citing and giving misdemeanors to everybody that wants to pray? Crazy. Brett Tolman, thanks so much. I'll see you soon. Thank you very much. Yan si Brian Kilmed ng Fox News, ang kanyang kinakapanayam. Attorney Brett Tolman, ang dating U.S. State Prosecutor. Yun ay dahilan dito sa ginagawa na paghahantad ng babala ni Mayor de Blasio ng New York na kanyang ipasasara ang anumang simbahan, kasama na yung tent hospital na tinayo ni Bill Graham diyan sa Central Park, na ayon sa kanya ay labag sa mga alituntunin na kanyang ipinaiiral diyan sa lungsod ng New York. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FEMA Webradio para sa mga Pilipino. Now, ang FEMA, Federal Emergency Management Agency, sa kanyang binitawang pananalita kagabi, Friday, na sila ay napipilitan ngayon, obligado, na suportahan ang from the federal government to New York State ng halagang $1.1 billion. Ito ay para sa mga medical supplies, mga equipment na kanilang ipinagkakaloob tuloy-tuloy sa estado ng New York. Sa kasalukuyan ay naipagkaloob nila ang 1,096,922 na mga respirators, 1,836,891 surgical masks, and then 365,292 na mga face shields, and then surgical gown, 220,000, and then coveralls, 801,000, and then globes, 1,500,000, and then ventilators, 4,400. Yan ang mga ipinagkaloob na ng FEMA as of Friday night sa estado ng New York. Para ito sa kumpirmasyon, malaman ninyo ng mga kababayan natin at doon sa mga nagmamasid sa tulong ng federal government sa state of New York. Because ang dahilan nito ay epicentro ng coronavirus ang New Jersey, New York sa mga sandaling ito. So ipinakikita lamang ng federal government sa magitan ng FEMA
na hindi nagpapabaya ang national government na tulungan ang ngayon ay tila walang ampat na patuloy na paglaganap ng coronavirus sa New York. Kaya yung mga kaibigan natin riyan, kay Ruth Setiar, ang ating tagapakinig riyan, ang ating matalik na kaibigan, at lagi nating kaalalay dito, Miss Beauty Queen, ingat lamang tayo riyan. I understand, tuloy pa rin ang kanyang pasok sa trabaho, si Ruth. Kaya ingat na lamang tayo riyan, pare ko. And then Arnel Piemonte, and then Mike Abe, dyan sa bansa, sa Pilipinas. California, Mariano, June Lacrimas. Of course, dito sa New Jersey, kaibigan ko, unang kaalalay natin, ang matungtong tayo sa Amerika, Nes Quijano. At saka si Walter Romano, ang ating mga big time na mga New Jerseyans. Masakla pare ko, di ba? Napakaliit ng New Jersey pagkatapos epicentro ng coronavirus ngayon. Ako'y hindi ko lamang malaman, nakalagay naman doon sa mga communication links nila. Immediate reply ang kanilang gagawin. Wala. Sa anong tawag niyan, sa mayor ng Jersey City, wala. Sa governor ng New Jersey, wala rin. Wala rin. Hinahanap ko yung balita rito na may kaugnayan dito sa eto. Okay. Eto, pakinggan ninyo ito, mga nandirito sa Jersey. Especially kayo mga nandirito sa Jersey City. Okay. Pakinggan ninyo ito, ang Jersey City ay kinukonsidera ngayon as of Saturday today, April 4, na epicentro ng coronavirus. Pagkatapos na ang bilang ng mga tested positive sa Jersey City mismo ay umakyat ng hanggang 800. Kabilang na rito ang siyam na mga council members ng Jersey City. Siyam na mga council members ng Jersey City. At kasama na ang battalion commander at daang pulis, daan-daang pulis, hundreds of policemen ng Jersey City. Ito'y pagkatapos na buksan ang dalawang mga testing centers. Ang isa ay nandoon sa Marin Boulevard sa headquarters ng Fire Department at ang isa ay nandirito sa Route 440. Pagkatapos na buksan ito ay nakita nila ang pagbulusok ng bilang ng mga tao na nasa kote ng coronavirus. Meron tayong report dito galing sa News 4 at nais kong iparinig sa inyo mismo ang report. Galing mismo ito kay Stacy Strahan ng News 4 sa New York. The surrounding area and the world continue to fight for life against the deadly coronavirus. Here's the latest. We have just learned that Essex County Executive Joseph DiVincenzo positive for the disease. Playgrounds, once considered an outlet during times of isolation, now shut down in New York City to protect residents from getting too close. And now Jersey City is an epicenter for the virus, with cases skyrocketing there. And that is where we find News 4's Tracy Strahan today. Well, Jen, as we hear about more cases, we see a lot more people in line here at the Jersey City Fire Department. This is a walk-through facility, but today testing was given priority to essential workers who have the potential of being exposed to the coronavirus on a daily basis. As I said, we've seen lengthy lines down Marin Boulevard, really, of people waiting to get tested at this walk-up site just before 8 o'clock this morning. Unlike other days, we saw members of the fire department, EMS workers, and other local hospital employees who were given preference.
Now, today's priority testing comes as Jersey City's mayor says the city passed a pretty grim milestone recently, having more positive coronavirus cases than any other town in the state. And keep in mind, they're not the largest city in the state. At this point, 9 city council members have reportedly tested positive for COVID-19. A fire battalion chief is hospitalized, and hundreds of Jersey police officers have been out sick. And we spoke to a local hospital worker who was waiting in line. She said this is the only testing site she has access to after experiencing symptoms in line with the virus. I work in the ER. I'm not getting tested there. I'm getting tested here because Christ Hospital's ER is slammed. Don't have the mask. We're reusing them. Same mask, same for an employee for the entire shift, regardless. As doctors, nurses, social workers like myself, and we're in direct contact with patients. We don't have a choice. We have a job to do. But right now, I've got body aches and a sore throat, and I'm high risk. So I don't know when I'm going to be able to go back to work, if at all. We've heard a lot of similar stories in line here again since 8 o'clock this morning. As of Tuesday, Jersey City Mayor Steve Phillips says they have more than 800 confirmed cases of COVID-19 in Jersey City. If there's somewhat of a silver lining in this, he says as they expand testing in Jersey City, he's seen the percentage of positive cases go down. We're live in Jersey City. Tracy Strahan, News 4. Thank you very much, Stacey Trahan ng News 4. Yan ay report mismo dito sa Jersey City. As of now, 820 ang mga kaso rito at 6 na ang mga namamatay. Jersey City alone. Kaya nga ba't pinagsisikapan sana natin na ika nga'y makaugnay si Mayor Fulop alang response sa atin. I was just asking what the city is doing at least to control the flow of traffic from New York to Jersey City and New Jersey as a whole. And not only that, what other actions are being taken by the city of Jersey City? For example, the spraying of what do you call that? Disinfectants para sa mga kalsada natin at sa mga harapan-hapan ng mga bahay at yung mga kotse na mga nakaparada riyan. At least to minimize yung paglaganap ng coronavirus sa paligid. By the way, mga bagong discoveries nga pala ito. Paalaala ito ng mga nasa CC nila ng distance from one another. Wala nang yung normal na tamang umaabot dyan ang layo ng wisik ng microscopic virus sa iyong kaharap at sa iyong paligid kung merong kanyan. 6 feet. Ngayon, kung bumabahin, ito'y paalala ko sa inyo, gawa ng hindi pa masyadong alam nila kung ano ba talaga ang extent ng damage nitong bagong virus na ito na kung tawagin ay COVID-19. Kumbaga ito ay mga variables ng iba't ibang mga COVID ng mga iba't ibang mga coronavirus. Kagaya ng SARS, MERS, etc. Ito namang COVID ang kanilang pangalan. Ngayon, ayon dito sa mga huling mga pananaliksik sa mga laboratorio, napag-alaman nila na hindi lang pala 6 na pie or 6 feet ang kailangan na layo natin kung may bumabahin o umuubo na tao sa ating katabi. Kailangan daw as far as 26 feet ang layo na inaabot ng hangin na maaaring may dala nitong mikrobyo ng COVID-19. Ayan ay bagong palabas yan ng CDC at saka ng World Health Organization. At least 26 feet
ang inaabot nitong mga, sorry attorney, hindi kita masasagot dito. Pag sinagot ko ito, bagsak tayo riyan. Attorney Victor Season tumatawag sa atin sa telepono. Now, mabalik tayo rito. 26 feet, mga kapitbahay. Kung may nakita kang bumabahin, umuubo, medyo lumayo-layo ka. 26 na pie or feet ang kailangang ilayo mo sabagat that's the extent ng hangin na may taglay na coronavirus, especially in a room na medyo stale ang hangin o hindi bumubuga, hindi lumalaganap ang hangin. So with radio talk, meron sir, meron. Nag-message si Sir Victor hindi niya siguro nakitang naka-on na tayo ngayon sa Facebook. Attorney Judge Victor Season. So yan ang ating nais na ipaabot, mga kapitbahay. Gawa ng bingan itong mga doktor na nakakaugnay natin, ang maitutulong na lamang ng mga kababayan natin, ng mga iba't ibang lahi na kung saan merong virus ng corona, ang maitutulong na lamang ay manatili sa loob ng bahay. Gawa ng hindi natin alam kung ano ang kalagayan ng mga nasa frontliners natin, especially mga doktor at saka mga nurses diyan sa loob ng mga nasa ICUs or intensive care units at doon sa mga kwarto na kung saan may mga biktima ng coronavirus. Nais kong ipaabot sa inyo itong mismong pahayag ng isang doktor, Dr. Evelina Graver, para madama natin kung ano ang damdamin nitong mga doktor na ito sa kanilang pagganap sa tungkulin na maugpungan ng buhay nitong ating mga biktima ng mga coronavirus. Actually, Stefan, it's a doctor's story, and her story is personal and very emotional. She's treating some of the most serious patients, COVID-19 patients, here at North Shore University Hospital, and she describes the last 10 days as among the saddest and most harrowing of her entire career. Back for another shift at work. Dr. Evelina Graver documented parts of her day for us. She calls these days heart-wrenching. 12 to 16 hours inside a COVID-19 unit at North Shore University Hospital. Every one of her patients seriously ill and on a ventilator. You walk in, and it's hard for me to say, but you can actually smell fear. You smell death. Walking into the hospital, very different feel at this period of time. That different feeling, she says, is one of helplessness. There's little she and her colleagues can do for the patients on their unit. Half are well below the age of 60, people who just days ago had no health issues. The real picture is that the disease is way more severe than anybody could actually imagine. I cry. I think that's okay to actually say the fact that I do allow myself to, at a certain point, feel what this actually means. Thinking of her 12-year-old daughter helps her get through the day, she says, but it also weighs heavily on her mind. But there's a fine line where you want to be able to put your life on the line and protect, but at the same time knowing that what you could be doing inside, you're bringing home with you and can infect your loved ones. I have my headgear on, I have my goggles on, I have the mask. Like many on the front lines, Dr. Graver says PPE is running short. She rewears masks and goggles that normally would be thrown away. There's no other choice. Earlier this week, Dr. Graver heard neighbors clapping at 7 o'clock, not realizing until her daughter explained that the cheers were for medical staff like her. I stopped in my tracks and I started to cry. I think all of that emotion that pent up within the last 10 days that I've been in this hospital, I released right there. Now I'm about to walk into the unit. Be safe, everyone.
Now, Dr. Graver wasn't able to take video on her unit, but she tells me if we could see what she's been seeing every day, no one would ever leave their home. We're live in Manhasset. Greg Sergel, News 4 New York. Thank you very much, Greg. Greg Sergel ng News 4 sa New York. Iyan ay testimonya ng isang doktora kung ano ang kanyang nararamdaman. Ayoko nang maging dramatic dito sana eh. Kaya ayokong inilalagay itong mga ganito na mga emotional na mga testamento gawa ng nais ko sanang maging as much as possible ay objective sa pag-uulat natin. Kaya lamang sa mga kapatid natin, kailangan damayan na lang natin itong mga ito sa papaanong paraan sa magitan ng pagsunod sa mga alituntunin na pinalalabas. Gawa ng pagsuway dito ay pagbigay ng pabigat sa mga nasa frontline, mga nasa medical field. Gawa ng habang kayo ay nabibiktima, sila naman ngayon ang naharap sa matinding panganib. Isipin mo yung mga doktor na ito, hindi na umuwi ng bahay. Gawa ng baka mahawaan nila yung kanilang pamilya. Kaya makakita ninyo sa mga litrato, pakaway-kaway na lamang sila. Sa mga gate ng kanilang mga tahanan, hindi sila makapasok. Gawa ng ayaw nilang madamay ang kanilang pamilya kung may dalaman silang mga WFGS Broadcasting Worldwide Day and night time WFGS Streaming online Music on the fly Ready online To the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Thank you very much, Archie. Maraming salamat. Ang oras po natin ay ganap ng alas 11:31 ng gabi Philippine Standard Time at alas 11:31 naman ng umaga Eastern Standard Time sa USA. Nangangalahati na tayo. I apologize sa mga kaibigan natin sa Facebook. Nakapag-on the air tayo, anong oras yun? Alas 11:30 na yata? O alas 11:20? O alas 11:05? Gawa ng hindi tayo makapasok-pasok doon sa old system na ginagamit ng Facebook. Bagaman sa YouTube ay kumpleto po yung broadcast natin simula nang magsimula tayo kaninang ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. Kaya kung nais ninyong makita ng buong-buo ang ating palatuntunan, ay pasyalan po na lamang natin ang YouTube. Maaaring i-type ninyo ang ating mga pages riyan, Fiorel Salvo, F-I-O-R-E-L Salvo, at saka WFGS Webradio. Yaan ang dalawang mga pahina natin dyan sa YouTube na kung saan naandyan tayo live na mapapanood ng buong-buo ngayong araw na ito, araw ng Sabado, Abril 4. Akala ko wala nang ibang pangalan dito Yung pala kailangang scroll down mo itong bagong system, bagong app nitong Facebook Jerry Tuy, pare ko. Jerry Tuy Borja, thank you for the company. Sabi niya, maray na aldaw sa gabos. Maraan tabi kita. Ibig sabihin, mag-ingat tayong lahat. Good evening, dyan sa Bicolandia. Diyos maray na banggi. Pare ko, Jerry Tuy Borja. And Jojo Bacaran is also with us today. Sabi niya, blessed good morning, kapatid. Be safe always. God bless us more. Amen. Nasa frontline din itong kaibigan ko, si Jojo Bakiran. Pare ko, ingat ka riyan,
Ingat na ingat. And then sabi ni June Lagramas, a number of fatalities of coronavirus will continue to escalate considering that there is no medicine and vaccinations that has been formulated yet specifically for the pandemic. The best thing we can do is put on your mask and a pair of gloves and cover yourself appropriately when you go out there, and please keep safe everyone. Sabi yan ni June, pare ko, Mariano Lagremas, dati nating kapatid sa Hanabuhay. Rina Taiko Gonzalez is with us today, watching from Antipolo, Rizal, dyan sa Pilipinas. Antipolo, Rizal. Okay, ingat kayo riyan, ha? Dyan kayo mga naan dyan sa Pinas. Ingat na ingat kayo. At hindi pa tayo malayo sa peak ng coronavirus. Etong mga nababanggit kong mga pasaway, sabi sa Tagalog, dyan sa Pinas, ano ha? Yung mga pasaway dito sa New Jersey, eto ngayon ay sinasakotin ng mga otoridad. Katunayan, as of last night, Friday evening, ang New Jersey Police report ito ni Colonel Patrick Callahan. Ayon sa kanya, mayroong 79 na mga anong tawag niya, Knuckleheads. Ito yung mga pasaway sa kalsada na lumalabag sa mga batas na ipinaiiral sa New Jersey, particularly dyan sa Newark. 79 ang kinasuhan. Sabi rito, yung pulis natin ng New Jersey, Colonel Patrick Callahan, ay nagsabi na may total na 79 ang kinasuhan. Dahilan sa iba't ibang klase ng mga paglabag, mga residente dyan sa Newark particularly, at ito'y dahilan sa stay-home order na ipinaiiral na mahigpit dito sa New Jersey. Ayon kay Murphy, routinely, ang mga violators na ito ay sasakutehin ng mga pulis sa kanilang regular na patrolya na ginagawa saan man dako ng New Jersey. And then si Callahan ay inilista ang mga nangyari nitong mga nakalipas na 24 oras lamang as of 6 o'clock today, Saturday, April 4. Sa Newark, ang pulis ay nakapalabas ng 228 mga summons at isinara ang 9 na mga establishmento dahilan sa mga paglabag sa kautusan ng gobernador ng New Jersey. Sa Lakewood naman, ang pulis ay binigyan ng citation ng isang tao dahilan sa pag-opera nito ng clothing store na ipinagbabawal sa kasalukuyan na magbukas liban doon sa mga basic need na mga establishmento kagaya ng mga grocery stores at mga butika. Also sa Lakewood, isang lalaki rin ang binigyan ng citation sa pagbibenta ng alcohol at ganun din ang pagmaneho ng U-Haul sa kalsada. Sa Atlantic City, ang pulis ay nagresponde sa isang sa isang behikulo na inireport na di umano'y may dalang baril at droga. Arestado ang 5 na mga akupante ng naturang sasakyan. Samantalang domestic violence naman iniulat. Ito'y dito sa hindi pinangalanang lugar. Isang babae nagsinungaling pa sa pulis. Ito'y sinakotin ng mga otoridad in an unnamed place in New Jersey. And then the New Jersey state of 9 million people now at least has 29,895 corona death as of midnight at night. U.S.
Okay, so pala namin ito, ano magsulat batas ay pagpapaluwag ng trabaho ng mga nasa frontliners natin, kaya sumunod tayo. Puso ko, sa bayan ko. Thank you sa mga kaibigan natin kay Bishop Gaudi Soriano na nanonood sa atin sa ngayon. Maraming salamat Bishop Gaudi Soriano. And then Lenida Gache Vargas Asis, also with us today. Thank you. Sabi ni Lenida, good morning Manoy. Lenny here watching from Las Vegas, Nevada. Ingat ka riyan. Although parang ghost town ngayon ng Las Vegas, pero ingat na rin. Ano? Medyo bawas-bawasan natin ang maglamierda sa kalsada. Lenida Gache and then Racelis is also with us today. Thank you, Greg. Maraming salamat. Stay safe, sabi nga pala ni Lenida Gache Vargas Asis Balse. Rina Taiko Gonzalez is also with us today. Meron pa akong karagdagan dito sa New Jersey. Pakinggan nyo ito. Almost 650 residents have died and roughly 30,000 have been tested positive. Medyo late yata ito Ito yung pinakang huli ko rito. Ano ba yung bilang dito? The exact figure is 29,895, 646. Okay. Alright. Ito pala. Addition na ito. 650 na. Dr. Anthony Fauci, America's top infectious disease expert. Dito ay pangunahing miyembro ng Trump administration. Sabi niya, ang New Jersey ay isang linggo na lamang ang layo sa grabing pagpasok ng kaso ng coronavirus, similar to those happening in New York City. Masyado namang makulimlim itong projection na ito ni Dr. Anthony Fauci. But you know what? I understand kung bakit masyadong sabihin na nating eksaherado ito para mabigyan tayo ng babala na sundin ang mga pinalalabas na mga batas, especially yung stay at home ng New Jersey, and then yung distancing, and then yung paggamit ng mga face masks. Ang mga ito kailangang sundin natin. Bagaman nananawagan tayo sa mga namamahala dito sa New York, si Bill de Blasio, si Andrew Cuomo, si Murphy sa New Jersey, si Mayor Fulop sa New Jersey City, magsagawa tayo ng mga iba pang hakbangin, liban na sa pagbibilang ng mga patay at mga kaso, at liban din sa mga ipinalalabas na mga alituntunin ng CDC at saka ng WHO. Our own initiative, like sabi ko na nga, disinfecting ng mga paligid natin. Wala ako nakikitang ganyan malaking maitutulong ito na ikangay makontrol ang paglaganap ng coronavirus. Disinfecting ng ating kapaligiran. Naalala ko tuloy si Vico Sotto diyan sa Pasig. Ngayon isa sa mga maniningning na pangalan diyan sa Filipinas, Vico Sotto. Ito'y dahilan sa kanyang thinking outside the box. Sabi nga, bumili siya noon upang yung kanyang nasa sakupan ng Pasig ma-spray from the air. Yung bawat drone ay pwedeng kargahan ng 5 galon na medisina, disinfecting medicine, para makontrol, kung hindi man masawata, at least malimita ang pagkapit ng mikrobyo sa iba't ibang mga bagay. Kaya merong disinfecting process na ginagawa diyan sa Pasig. Katunayan dahilan dito na insecure
ang ilang mga tauhan ng national government diyan sa Pilipinas at pinaimbestigahan si Vico Sotto ng NBI. Pinaimbestigahan. Kaya pati si Leni Robredo napag-initan ngayon ng pinuno ng PACC. Ano ba yung PACC? Paktaking kaya natin ito. Ano yung PACC? Presidential Anti-Corruption Commission. Nais ding gumawa ng pangalan itong si Mr. Luna, Manuelito Luna, na commissioner ng PACC. Nais niyang gumawa rin ng pangalan at maging star. Kaya iniutos nito o nagbigay ng opinyon, sabi niya, hindi utos. Sabi niya, personal na opinion niya, na paimbestigahan din si Vice President Leni Robredo dahilan sa ginagawa nitong pangangalap at paglikom ng mga maitutulong sa mga kababayan nating mga mahihirap sa bansa. Mabuti na lamang si President Rodrigo Duterte. Sabi niya, medyo kwan eh. Sabi niya, wala namang kasalanan ng Vice President. Bakit pa iimbestigahan ito? Ito namang may tao ako riyan na abogado sa PACC. Sabi niya, Commissioner Manuel Luna. Kaya sabi niya, fire him. Meron akong voice clip dyan. Pakinggan natin para hindi tayo sumasayad. Maghingi ka ng tulong sa kapwa mo tao, yung sa hirap. Ngayon, ito naman, may tao ako na abogado sa PACC Commissioner Manuelito Luna. Gusto niya na ipaimbestiga si Leni kung bakit nagsulisit. Anak ka na. Kaya ako nung narinig ko, sabi ko, fire him. Ayan. Nawala ng trabaho si Manuelito Luna. Gawa ng nais maging artista rin ito. Abogado eh. Siguro naisip niya baka gusto magpalakas ako kay President Duterte. Gawa ng pinag-initan ni Presidente si Vico Sotto dahilan doon sa paggamit ng mga tricycle na nang lumabas yung kautusan formal ay tinigil naman ng Vico Sotto. Sabi siguro nating Manuelito Luna na ito, magpalakas kaya ako kay President Duterte para mapasarap ang aking pwesto. Sabi niya, etong si Vice President nangangalap ng tulong para sa mga tao. Kailangan imbestigahan din ito ng NBI. Anong sabi ni Presidente? Tama yan. Maghingi ka ng tulong sa kapwa mo tao, yung sa hirap. Ngayon, ito naman, may tao ako na abogado sa PACC Commissioner Manuelito Luna. Gusto niya na ipaimbestiga si Leni kung bakit nagsulisit. Anak ka na. Kaya ako nung narinig ko, sabi ko, fire him. Fire him. By the way, si Vice President Leni Robredo, tahimik lamang ito na nagsasagawa ng mga pagtulong. In fact, marami nang naipadala itong mga face mask, mga test kits, mga medical equipment, etc., ventilators sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Nakapagkalap ito ng mahigit sa 40 million pesos na nakatulong na ito sa mahigit 100 mga ospital sa iba't ibang panig ng bansa. Walang fanfare, walang trumpeta, walang anunsyo, walang press. Gumagawa ng kanyang hakbangin ang Vice Presidente nationwide para maipakalat ang tulong
na kailangan ng ating bansa ng Pilipinas. 100 hospitals and local government units ang nabigyan na ng benepisyo ng mga medical supplies, mga testing equipment, mga face mask, medicines, mga ventilators at maraming iba pa. As of now, 40 million ang na-erase na ng pangalawang Pangulo ng bansa sa patuloy na ginagawa ng Vice Presidente ng Pilipinas. Ostacio Diane, sabi niya, hello po, pa-shout out na lamang. Okay, how are you? Diane Ostacio, nanonood sa atin ngayon diyan sa Pilipinas, gising pa. Si Diane, sabi niya, pogi sir. Ano ito? Good evening. Okay, pa-shout out na lamang. Hello, thank you very much for the company. Palaganap natin sa tribo riyan na meron tayong live broadcast sa mga sandaling ito. Diane Ostacio, thanks for the company. Regards, and then ingat na lamang. Wala akong pakialam dyan. Yan ang mga pahayag ni President Rodrigo Duterte. Ito naman ay dahilan sa kaso na kung saan ay bagaman hindi niya binanggit ang pangalan, ay maliwanag na pinatatamaan ito si Vico Sotto ng Pasig noong mga kasagsagan ng mga pagbabawal na ipinaiiral ng national government. At ang ginawang hakbang ng NBI na pinaiimbestigahan at pinagpapaliwanag si Vico Sotto ng Pasig. Sabi niya wala siyang pakialam dyan at hindi siya nagutos ng ganyang uri ng hakbangin na paimbestigahan itong alkalde ng Pasig City, Vico Sotto. Meron ba akong voice clip riyan? Wala tayong voice clip. Ay, Vico Sotto. Well, anyway, so yan ang ilang mga bagay na may kaugnayan doon. By the way, maalala ko nga pala, ingat din po kayo riyan, sir. Thank you. Diane Ostacio, watching us today. By the way, nais ko lamang ipaabot, ito ay galing dyan sa Pilipinas. Public service ito, sabi sa akin dito, Furel. Kung maaari ay paki-broadcast lamang itong aming panawagan dito. Galing ito sa mga kaibigan natin dyan sa Department of Health sa Pilipinas. Ayon dito, project-based personnel. Kami ay nangangalap recruiting additional manpower. Mga doctors and mga nurses at mga pharmacists. Ito ay sa mga facilities na kanilang inoopera doon sa Clark City. Kaya kung kayo ay interesado sa mga sandaling ito na makatulong din sa pangangailangan ng Philippine government to man COVID-19 persons under investigation facility in Clark City sa Clark. Okay? Saan ba yun? Tarlac. Sa Clark. Ang mga kailangan nila mga posisyon ay mga head physicians. 3 mga head physicians ang kanilang kailangan. Ang sahod dito ay 112,635. Kailangan ng Department of Health also ang duty physician, 16. So dito lamang sa mga doktor ang kailangan nila ay 19. 3 head physicians, 16 na mga duty physicians. Ang mga duty physicians ay may sahod na 91,009 pesos. 91,009 pesos. And then kailangan din nila ang mga head nurse. 5 mga head nurses ang kanilang kailangan. At
Ang sahod nito ay kulang-kulang ng 40,000. 39,130 ang kailangang mga head nurses at ang kailangang mga staff nurses ay 64. Kaya all in all ay 69 nurses ang kailangan nila doon sa Clark City, sa Tarlac. Ang sahod ng mga ito ay 32,966. Also kailangan nila ang mga supply officers, pharmacists at the same time. 5 mga supply officers or pharmacists, ang sahod nito ay 32,966. Sino mang interesado na maaring tumugon dito sa panawagan natin na ito para sa BCDA. Ano ba ang BCDA? BCDA. Hindi ko alam ang ibig sabihin ng BCDA okay. Basis Conversion and Development Authority. Basis Conversion and Development Authority. Ito ay dyan sa Clark City. Okay? So kung mga interesado po kayo mga kapitbahay, liban sa mga sahod na inyong tatanggapin, ay meron din kayong mga benepisyo like free accommodation, libreng pagkain, breakfast, lunch, and dinner, and then provision of personal protective equipment or PPE, and then free shuttle service to and from the POI facility, and the night differential if you're working from 6 o'clock in the evening upward. Additional benefits, 1,000,000 insurance ito kung kayo'y mamatay, at 100,000 naman in case na nagkaroon kayo ng severe contact ng coronavirus. Okay? Saan ba pupunta itong mga ito? Anyway, makipag-ugnayan na lamang kayo sa Department of Health o DOJ dyan sa Pilipinas. Or doon na dumiretso sa Basis Conversion and Development Authority. Paki-search na lamang sa internet kung saan itong tanggapan ng mga ito. Public service yan na padala sa atin dito ng DOH, Department of Health. Maraming salamat. Yan ay para sa mga kababayan natin dyan. And then, kanina nabanggit ko si Sotto. Sandali, meron akong mga additional names dito. Kay sandali. Jose Bucaue. Sabi ni Jose Bucaue, good morning. Good morning din, Joe. Thank you for the company. Maraming salamat. Now, Senate President Tito Sotto on Friday, hindi pala si Vico ito si Tito Sotto kahapon, in fact kagabi ito pinanood ko yung kanyang galit si Tito Sotto. Sabi ni Tito Sotto kagabi, yung mga tao na bumabati ko sa mga senador dahilan sa kanilang kakulangan ng aksyon sa kalagitnaan na ito ng coronavirus sa bansa, kailangan tumigil-tigil. Hindi ito panahon, sabi ni Tito Sotto, Senate President Tito Sotto. Sa katotohanan lamang, karamihan ng mga kasama ko sa Senado, naka-quarantine man o hindi, ay tahimik na tumutulong sa ating mga kababayan sa iba't ibang mga bayan o mga lugar sa aming mga personal na mga kapasidad. Kaya, sabi ni Tito Sotto, tigilan natin ang pagpapakover ng ating mga ginagawa. Ito naman ay ating sinumpaang tungkulin. Tigilan muna ang pagiging EPAL at pagiging KSP. Hindi ko alam ang KSP. Ano ba ang KSP? Ang nakakaalam dyan, Dayan, Eustacio, ano ang KSP? Sip-sip? Tama ba? Ibuhos na lamang ang lahat ng kakayahan natin at lakas
sa totoong serbisyo publiko? May nakatingin man o wala? Bakit nagsalita si Senate President Tito Sotto ng ganito? Well, ito po ay kung hindi ninyo alam, pinanood ko yung live na Mayor's Report ni Mayor Isko Moreno ng Maynila. Ewan naman kung sinong nag-advise sa kanya o kaya kung bakit siya nagkaroon ng ganon. Kumbaga parang masyadong dramatic yung kanyang Mayor's Report nung isang araw. I think Webes yun Webes ng gabi. Masyadong dramatic at binanatan niya ng binanatan yung mga senador, particularly without mentioning any name. Binanatan niya yung mga senador na wala daw na mga ginagawa. Asanan niya kayo? Hindi ko lang nakuha yung speech Siguro ini-air natin Napakahaba kasi 24 minutes na binanatan niya ng binanatan ng walang humpay ang mga senador, paminsan-mansan mga congressmen. Binanatan niya ng walang kahumpay-humpay. Sabi niya, asang kayo, wala kayong mga silbi, ala kayong mga ginagawa. Senador, lalo na. Ano nga, Tony, KSP. Ano nga ang KSP? Kulang sa pansin, KSP. Sabi ni Dayan Ostasio. Tama yun. Good morning, Idol. To all your listeners, let's all be safe from coronavirus, sabi ni Tony Abeliar. Matuloy ako rito. Noong isang araw kasi, I think Webes yun, bumanat ng husto si Mayor Isko. Habang pinakikinggan ko at pinanunood ko, mangiyak-ngiyak pa yung alkalde. Pero para sa akin, kung nakikinig si Yorme, para sa akin, medyo kumbaga off track Wala sa tama yung bahan ni Mayor. Gawa ng tama naman itong si I am not siding with Senator Tito Sotto, pero tama ito gawa ng ang trabaho po nitong mga mambabatas natin, senador, congressman, umakda ng batas. So panahon na ito ng coronavirus na pinag-uusapan, manahimik sa bahay, ayos na yan. Ang trabaho ngayon na nasa sa kamay ay ng mga executive leaders natin. From President Rodrigo Duterte, Vice President Leni Robredo, to governors, and then mayors. Sila ang mga nasa executive department. Sila ang mga dapat gumagawa ng trabaho. Kaya kung babalikan ko si Mayor Isko Moreno, hindi dapat siya nagsasalita ng ganyan, bawasan ng salita, damihan ng gawa. Kagaya ng ginagawa ni Vico Sotto sa Pasig. May mga drone na nag-i-spray, meron siyang mga pinadadalang mga pagkain bahay-bahay, may mga pinadadala siyang mga supply bahay-bahay, liban pa ito sa ipinagkakaloob na 5,000, 8,000 pesos galing sa Social Welfare Department. Ang local department niya, ang local mayor's office, gumagawa ng trabaho, disinfecting the roads, the streets, the slums of Pasig. Yun ang dapat na ginagawa mo rin dyan, Mayor Isko Moreno. Ako'y saludo sa iyo tagahanga mo akong number 1. Alam mo yan. Pinadadalahan kita regular ng aking mga komentaryo riyan. Pagsaludo sa iyo, Mayor Isko Moreno. Pero dito sa pagkakataon na ito, I'm sorry, mali ang ginawa mo. Trabaho mo ang hindi pumintas sa iba, trabaho mo ang magtrabaho para sa mga mamamayan ng lungsod ng Maynila. WFGS Broadcasting
ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Oras natin mga kapitbahay. Thank you, Archie. Archie D. De Rocas, ang ating magaling na composer, songwriter. Pinagkalob sa atin ang station identification na yan. Kaya ang oras po ay ganap ng 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng hating gabi Philippine Standard Time. At alas 12:04 naman ng tanghali Eastern Standard Time dito sa amin sa East Coast ng Amerika. Alright. Si Mayor Isko, habang pinanonood ko, mangiyak-iyak siya. Talagang todo emosyon eh. Matindi yung emot. Yung napagila sa apay kaya ito ng coronavirus mamali yung banat mo para ako Tito Sotto, mga nasa legislative itong mga tao na ito, pare ko. Sila yung mga bumubuo, umaakda ng batas. So kung walang aakdaing batas, wala silang trabaho. Naka-lockdown ng Senado, naka-lockdown ng Kongreso, bahay sila. Ano man ang kanilang mga gawin ay kanilang mga sarili na lamang yon. Hindi nakaatang sa kanila obligasyon nila na tumulong ng pisikal sa mga tao. Iyan ay trabaho ng Executive Department ng Presidente, Vice Presidente, Gobernador, Alkalde. Kayo yun. Mayor Isko, trabaho ka muna. Bawasan na yung salita. Tingnan mo si anong tawag niyan? Si Vico. Bihira magsalita eh. Pero sandamakmak yung trabahong ginagawa. Diyan ako saludo, pare ko. Saludo tayo riyan. Ano ba itong sabi rito? May mabalikan ko sandali ito. Lenida Gache Vargas Asis Balse, sabi niya, safe. Stay safe. Okay, and then si Diane Ostacio. Okay, pa-shout out. Okay, ingat din po sir dyan. Jose Bucaue, sabi niya, good morning. Golden morning pala. Golden morning. Ang hirap ng quarantine. Hindi po makagala. Diyan ka muna. Diyan una sa bahay, Diane. Stay put. Diyan ka muna. Ala kang gagawin. Diyan ka muna, kumain, manood ng TV. Mag-exercise. Okay. Tony Abeliar, good morning, Idol. And to all your listeners, let's all be safe from COVID-19. Arnel Piamonte, kulang sa pansin. KSP. Okay, thank you. I'll leave you message. You check later. Okay, no problem. Thank you very much. Nakakahiya naman sa ibang mga mayor. Masyadong ginagalingan ng iba. Nagmumukha tuloy na walang kwenta yung ibang mga alkalde. Totoo yan. Totoo yan eh. Yung mga hindi ko nababangkit na alkalde rito, walang ginawa yun. Kaya itong si Tito Sotto okay, naka-score ka riyan, parang teach. Tito Sotto, Senate President. Now, balik tayo dito sandali sa New Jersey. Meron ako kasing tinanggap ditong report. Saan ba nanggaling yung report na ito? Let me see. Okay. New Jersey. Pinag-iiba yun ito ang kampanya laban sa COVID-19. At overnight, sabi ni Governor Murphy,
Phil Murphy, iniuto ang pagsusuot ng mga maskara, especially in public places, and maintaining distance. Anyone violating will be arrested. Sabi ito ni Governor Murphy ng New Jersey. Alam mo, pagana lang natin itong report na ito ni Brian Thompson para mas maliwanag na naiintindihan natin ang report galing sa estado ng New Jersey. Yeah, good afternoon. This is a new danger territory for New Jersey. There was a drop in deaths overnight, still over 100, however, but there was a big jump in new positive cases by more than a third from the previous day. And there is a new sense of urgency now following New York's call on its residents to wear masks in public, as I am. The move to mask everyone quickly spread to Newark from New York City within hours. Mayor Ross Baraka here backing up Bill de Blasio, though not everyone here was doing so this afternoon. And now with Morristown and Hoboken mayors also joining the mask in public movement, Governor Murphy had this to say. You can wear a bandana or a scarf or a simple cloth covering when you're out. There's nothing wrong with that, but that is not in any way a replacement for social distancing in terms of flattening the curve. Murphy also announcing flags will fly at half staff indefinitely for victims. The number of deaths now more than 100 every day. The crackdown begun by Newark police earlier this week still yielding hundreds of summonses every day, 226 yesterday, 9 closed businesses. And whether here or a wedding in Lakewood, Murphy stood by his description. A knucklehead is a knucklehead. I don't discriminate based on age. The healthcare crisis reaching small towns as well. Cedar Grove's volunteer ambulance squad shutting down as several members have become ill. Another town now covering. And here at Hackensack University Medical Center with nearly 400 COVID patients inside. Well, thank you signs nearly surrounding the campus. And this amazing video from inside what was just a week ago the hospital's main cafeteria. News 4 getting this exclusive video of what in the next day or so will be a COVID-only ward. 74 additional beds for Bergen County, the epicenter of the outbreak in New Jersey. We actually have about 386 patients today that are positive in our beds upstairs. And we expect, based on the projections, that we'll have another surge probably within the 3 to 5 days. The bad news continues for New Jersey's nursing homes. Now a third of them have at least one COVID patient. A total of 960 elderly people or otherwise incapacitated across the nursing homes and long-term care homes of New Jersey now testing positive. And Care One, which has several homes and has been hard hit with at least 12 deaths, if not more, 2 of the homes. Well, their owners say they're starting a foundation, a relief foundation for their employees, donating hundreds of thousands of dollars to help them, some of whom have gotten sick through these trying times. Live in Newark, Brian Thompson, News 4 New York. Thank you very much, Brian. Policy, when he rattled off best practice policies, stay at home. Okay. Si Governor Murphy, yung huling tinig na yon. Thanks sa report, Brian Thompson ng News 4 sa New York. Oras natin na 12 makalipas ang alas 12 ng tanghali, Eastern Standard Time. Meron nga pala, kanina pinag-uusapan natin yung mga executive departments, mga alkalde natin. Angelina Uy, thank you. Maraming salamat. And then Mr. Magtoto, maraming salamat sa iyo, pare ko. Thanks for the audience. Sana ay kagaya ng mayor ng Gapan, si Mayor Emeng. Gapan Nueva Ecija. Gapan Nueva Ecija, Emeng. Meron diyang alkalde na batang-bata rin, 29 years old, I think, hindi ko lang malaman. I think si Nueva Ecija rin, pero babae. Maganda. Itong mga netizens, pinapartner nga ito kay Vico Sotto. Sabi niya, binata si Vico Sotto, dalaga naman ito, pinagpapartner. Ano bang last name noon? Tesoro. There you are. Tesoro.
Herbert Magtoto Parico, good morning. Good afternoon na pala. Sabi ni paring Herbert, good PM Phil. Thank you. Maraming salamat. Baka may nakakaligtan ako ritong basahin na mga messages. Wala na. Ano? Well, bago ko ibalita itong galing sa Bulacan, mga kapitbahay, nais ko munang isingit itong ilang mga may kaarawan. Baka makalimutan ko na naman eh. Celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Okay, thank you very much. Happy birthday. Yung mga nagdiwang na mga birthday nila nung nakalipas na Sunday, March 29, kaugalian na natin na banggitin yung lahat mga may birthday celebrants nitong nakalipas na 6 na araw at saka yung darating na 6 na araw. Noong Sunday, March 29, ang mga may kaarawan ay sina Reynalyn Mercado, si Sotto Perez Corbera Ablin Juliano, haba ng pangalan, ano? And then si Corinne Agustin, Nanette Ifondo at saka Jana Ejercito II at saka si Hatron at saka si Karen de la Cruz. Sila mga may birthday celebrations noong Sunday. Noong nakalipas na Lunes naman, Marso 30, si Ria Serrano ng PACC dito sa Jersey City, si Nora Ruth Talaro Eusebio, Alan Ocampo, Misay Cesar Salvo, Anto Pedrito Servano, ang aking partner nung araw dyan sa DZHN TV 12 sa Naga. Sila ay mga nasa technical side. Ako naman ang nandoon sa mikropono. Pedrito Servano. And then, noong araw ng Martes naman, Marso 31, si Benji Alejandro Pareco na ngayon ay naandyan sa, I think, sa grupo ni ng Tulpo Brothers. Dati sa DCWB at naging kasama ko nung araw sa DCXL. Benji Alejandro. Nagdiwan ng kaarawan ng Marso 31. And then Dan Reyes, si J.C. Lou Policarpio, Manny Cardino, Yole Encabu Salvo at saka Antonio Salas. Mga birthday celebrants natin noong araw ng Martes. And then noong Miyerkules naman, si Kathy Gubaton, Grace Antillian Pile, Jenny Vega, Nelly Santiago, Lou Borja, Sale Newell Cohen, and Arabella Ruero. Yan ay nung araw ng Miyerkules. Nitong nakalipas na araw ng Webes, si Jinjing Salvo, Randy Monte, Nitz Feliciano, Maricar Buenavista, Ibig Villa de Broza, Architect Francisco Padua Jr. At kahapon na rin ng Friday, si Bia Jacinto, Florida Pangilinan Nunez, and Teresita Capucao, at saka kay Kay Zuarez. Sila mga nagdiwan ng kaarawan kahapon, araw ng Friday. Sa lahat ng mga nag-celebrate na wala sa listahan natin, happy birthday na rin sa kanila. Celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Okay, Mariano Lagrimas, please greet my grandson, Eric Lagrimas, on his birthday today. Happy birthday, Eric! Marami pang birthday ang darating sa buhay mo, kaya magpakaligaya. Eric Lagrimas, ito daw ay apo ni paring Mariano Jun Lagrimas, celebrating
his birthday today. Sabi ko kanina, yung alkalde riyan sa, hindi ko maalala kung sa Nueva Ecija, maganda, dalaga. Pinaparis nitong mga netizens kay Vico Sotto. Sabi nitong isa nating nandirito't nakaantabay, si Diano Stasio, sabi niya, mas maganda ba kaysa sa akin? Hindi, maganda ka. Maganda ka, Diano Stasio. Sa next election, alam na ng mga tao kung sino ang kanilang iboboto. Real talk. Totoo yan. That's correct. Diyan sa Bulacan, by the way, sino mga naan diyan sa Bulacan? Diyan sa Bulacan ay meron ding alkalde riyan ng namamayagpag. Ito'y namigay ng mga bulto-bultong mga gulay, namigay ng mga pagkain, namigay ng mga dalata, at mga tulong na 13,000 kilo na mga pagkain, mga gulay karamihan na hinakot, binili ng local government diyan sa Bucaue, Bulacan, doon pa sa Cordillera, para mabuhay naman yung mga nagsisipagtanim ng mga pagkain, ng mga gulay doon sa Cordillera. Pumunta pa raw doon itong mga miyembro nito na pinamumunuan ng alkalde ng Bucaue, Bulacan, doon sa Cordillera para mamili. At hindi lang ito miminsan na gagawin, sabi ng tagapagsalita diyan sa Bucaue, Bulacan at Karatig Bayan, babalik pa sila sa Cordillera para buhayin ang mga nagsisipagtanim na mga gulay doon, mamiling muli at ipamudmud ng libre sa mga mamamayan ng Bucaue, Bulacan. Yun ang maganda. Mayor Isko. Ngayong panahon medyo bawas muna ng salita, damihan muna ang gawa. Yun ang maganda. 13,000 kilos ng mga gulay, ng mga pagkain binili ng pamahalaang lokal ng Bucaue, Bulacan para sa mga mamamayan nito. Inaantay din ng mga mamamayan yung mga federal, mga tulong ng national government na galing sa bagong fund na inilaan ng pamahalaan Pilipinas. Sa tayong word dito, asan yung sa Bulacan? There you are. Ang toneladang gulay na relief goods na binili ng Bucaue LGU sa mga magsasaka sa Cordillera. Hinahakot na rito sa repacking center ng mga miyembro ng SK ang mga food pack na may lamang kalahating kilong gulay, 2 kilo ng bigas at vitamin C na pang isang buwan. Meron ding 500 pesos na cash. Ibibigay ito sa 16,000 senior citizens ng Bucaue para raw mapalakas ang kanilang resistensya, lalo't sila ang tinuturing na high risk sa COVID-19. Kalahating milyong piso ang ginastos ng Bucaue LGU sa pagbili ng higit 13,000 kilo ng carrots, repolyo, patatas, sayote at broccoli na hinakot nila mismo sa Cordillera. Ayon kay Bucaue Mayor Johnny Villanueva, bibili pa sila ulit ng gulay sa Cordillera. Hinihikayat ng alkalde ang iba pang LGU na gulay na lang din ang ipamahaging relief goods. Masustansya na, nakatulong pa raw sa mga magsasaka. Samantala, sa bayan naman ng Pandi ay namimigay na rin ngayon ng tigda 2,000 piso sa mga senior citizen doon. Thank you. Yan ang report ni Jonathan Andal ng GMA News. Thank you very much sa GMA sa pagkakaloob sa atin ng tulong din na may paabot sa mga kababali, yung mga nanonood sa akin abroad, mga nandirito sa Estados Unidos at mga OFWs natin sa iba't ibang panig ng daigdig. So yan ay magandang hakbang. Sabi ko na nga, iwasan na natin muna yung mga kagaya ng ginawa ng Mayor. Medyo foul yun, Mayor, I'm telling you. Tagahanga mo ako. Paulit-ulit kong sinasabi yan. Tagahanga mo ako sapagkat ngayon ko lamang nakita ang malaking pagbabago sa lungsod ng Maynila. Thumbs up tayo riyan. Tagang walang kaduda-duda na tagahanga mo ako. Pero yung pagbatikos mo the other day,
Para sa akin, foul, pare ko. Ano ha? Foul. Sabi ni Diana Stasio, ang alkalde ng Baliwag, Bulacan ay si Ferdi Estrella. Ito ba yung namili? Bucaue ito Bucaue. Baliwag naman yung isa. Bucaue ito sabi ni Diana Stasio, Ferdi Estrella ang alkalde ng Baliwag, Bulacan. Baliwag, Bulacan. Ferdi Estrella. Sabi naman ni Reyes, let's rise another carbos. Natakpan nitong isang message less rice and other carbo on the diet is good. Anything that converts to sugar must be avoided. This helps reduce inflammation and reduce how do you pronounce this? Plague or phlegm production? Phlegm production. Okay. Yan ang sabi ni Liza Reyes. Thank you, Liza. Maraming salamat. Alam mo, marami ako ritong mga advice what to do. Galing ito sa iba't ibang sangay ng ating pamahalaan, lalo na sa kalagitnaan ng coronavirus. Baray, I doubt kung ito ay makukuha ko pang sa himpapawid ngayong araw na ito, gawa ng limitasyon ng ating oras. Alas 12:25 ng hating gabi. Now, dyan pa rin sa Pilipinas, 2,000 hanggang 3,000 mga test kits ang balak na gawin ng pamahalaan. Sa lalong madaling panahon ngayon, marami na ang mga testing centers dyan sa bansa. Uunahin muna daw ang mga persons under investigations at mga persons under monitoring, kasama na ang mga nasa frontline para maisailalim ng malawakang testing na ito. Ang kanilang target, 2,000 to 3,000 na mga individuals ang nais nilang i-test kung maaari araw-araw. Sinimulan na rin ng pamahalaan ng pamamahagi ng tulong pinansyal na kung saan ang mga mamamayang kwalipikado ay tatanggap ng 5,000 hanggang 1,000 piso. Yan ay report na nais kong ipaabot sa inyo, kapitbahay. Galing naman dito sa mga kasama natin sa GMA. Ian Cruz, let me hear from you. Sa briefing ni Secretary Cardito Galvez na siyang Chief Implementer ng National Action Plan sa COVID-19, sinabi niyang ang sinimulang mass testing ng DOH sa sentro muna sa mga POI at PUM, pati na sa mga health workers. Sa ganitong paraan, mas maiiwasan daw ang pagkalat pa ng sakit. More or less, meron po tayong mahigit na 3,000 to 6,000 na PUMs at PUIs. By doing so, we shall be able to efficiently identify, isolate, and treat the patients who have tested positive for the disease. Ang maganda raw balita, mas tumaas na ang kakayahan ng 9 na testing centers sa bansa. Mayroon pang 9 na iba pang ospital ang under evaluation para magsagawa rin ng COVID testing. Ang target ng gobyerno, makagawa ng 2,000 hanggang 3,000 COVID test kada araw. Sa huling tala, higit 16,200 na ang individual na nasuri para sa COVID-19. Ukol naman sa Personal Protective Equipment o PPE, nasa 12,000 na raw ang naipamahagi sa iba't ibang ospital. Inaasahan din ng IATF ang pagsisimula ng lokal na pamahalaan sa paghahanap ng mga lugar para gawing quarantine facility sa kanilang lokalidad. Ukol naman sa pamamahagi ng 5 hanggang 8,000 piso mula sa Social Amelioration Program. Sabi ni Galvez na nauna ang 4-piece beneficiaries dahil nasa database sila ng DSWD. May mga mabibigyan pa raw na may hirap sa mga susunod na araw. Ian Cruz, nakatutok, 24 oras. Big salamat, Ian. Thank you very much. Yan ay ang pagsisikap na maisailalim ng testing, COVID-19 testing ang mga mamamayan. And good news na marami ang mga testing equipment ngayon na hawak na ng pamahalaan. That's a good news. So tingnan na lamang natin yung implementasyon, especially yung
5,000 to 8,000. Sino ang makatatanggap? Paano nila matatanggap? May bawas ba? Wala. By the way, yung pang ipinamamahagi nga pala mga gulay doon sa Bucaue, sa Bucaue, ay ang isang ginamit nila para hindi lumabas yung mga tao ay bahay-bahay na ipinamamahagi ng LGU o kaya ng local government unit. Mga tauhan ng City Hall o kaya ng munisipyo ng Bucaue, Bulacan. Pinamamahagi ng bahay-bahay at diyan ang dapat na gawin sa ibang mga lugar pa diyan sa bansa na pinamumudmuran ng tulong ng mga LGUs at ng mga nasa national government. Sabi ni Diane Eustacio, ba maganda very active na nakikipag huntahan sa atin si Diane. Sabi niya, hindi naman kaya nahihiya yung mga alkalde. Bakit ka mahihiya? Dapat nga magmayabang ka na may kakayahan kang gumawa Sampal sa kanila yan kasi yung iba ay talagang deadma lamang. Ano yung deadma? Ano yung deadma? Totoo yan yung iba talagang patay mali siya. Hindi nila alam, kinasusuklaman na sila ng kanilang mga mamamayan. Kaya iwasan natin muna ang magdadakdak. Iwasan muna natin magdadaldal. Damihan natin trabaho. Yun ang kailangan. WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on. Listen to the top songs of great performance, now streaming on W.FGS. Alas 12:31 ng hating gabi Philippine Standard Time at alas 12:31 naman ng tanghali Eastern Standard Time USA. Nasa katanghali ang tapat kami rito diyan sa California sa lugar ng kasama natin June Lagrimas ay anong oras na? Alas 9:32 ng umaga pa lamang. Almusal time pa lamang dyan sa California. Sabi ni Attorney Galicano Clemente Munar, Sir, good afternoon. Gandang hapon. Etong Mac Boys, meron kaming teleconferencing na ginagawa occasionally. Sana regularly na, Kahapon, sir, hindi ako napasama roon sa teleconferencing. Gawa ng abala ako Narinig ko yung tawag. Unfortunately, hindi ko dinampot yung aking iPhone. Gawa ng masyadong busy. Kaya hindi ako napasama roon sa telecon kahapon ng MacBoys. Kasama roon si Sir Attorney Galicano Clemente Munar ng Baguio City. Professor dito ngayon sa East Coast sa isang international university. Sabi ni Sir Vic was trying to reach you. Hello to the Mac Boys. Yep, ang kaso, sir, tumawag siya sa iPhone ko. Unfortunately, pag ito'y sinagot ko, mapuputol na naman itong aking broadcast dito sa Facebook. Nakapagsimula nga ako rito sa Facebook alas 10:50 na yata gawa ng ayaw mag-connect yung aking live stream dito sa Facebook. Fortunately, buti na lamang nakasimulcast tayo sa YouTube na simulat sa pool alas 10 ng umaga ay naka-broadcast na tayo ng tuloy-tuloy. Kaya yung mga nandito sa Facebook,
kung nais natin na mapanood, malaman ang mga breaking news from the very start ng ating Fun Saturday Live, ay pasyalan po ninyo ang aking YouTube page. Dalawang pwede ninyong puntahan. Ang Fiorel Salvo, F-I-O-R-E-L, Fiorel Salvo, S-A-L, lalabas tayo riyan, o kaya WFGS Web Radio. WFGS Web Radio, lalabas uli ang ating page dyan. Naandyan sa hilera ng mga video, ang ngayon ay live stream natin na ito. Kaya kung gusto ninyong mapanood ng buo, nandoon po sa YouTube ang from the very beginning na broadcast natin today. Okay? Phil American of Tri-State nanonood sa atin ngayon. Thank you very much. Maraming salamat. Leonor Abias, thank you for the company. Maraming salamat. Sir Galimunar, thank you too. Sino pa ba ito? Ang aking kapatid at Tinena Mordeno dyan sa Legazpi. Thank you very much sa Tinens. Sana magpagaling na yung utol kong isa, Kuya Jess. Galing ka na sapagkat Puso ko sa bayan ko. Ulitin natin sapagkat pagaling na kayo ran. Ingat sa coronavirus sapagkat Puso ko sa bayan ko. There you are. Well, kanina nabanggit ko yung mga pinaiiral na batas dyan sa Pilipinas. Noong isang araw, napakinggan siguro ninyo maging dito sa New York Times, sa BBC, sa Fox News, sa CBS, sa NBC, naging laman balita ito Yung sinabi ni President Rodrigo Duterte na pag lumabag sa batas, barilin ninyo, patayin ninyo. Bagaman pinaliwanag ni President Duterte ang kanyang ibig sabihin, the latter days, yung mga lumaganap sa balita, yun ang mga headlines, utos ng Presidente ng Pilipinas. Pag lumabag sa batas, patayin ninyo. Ito yung nangyari ngayon. I don't know kung sinunod literal ng isang pulis doon sa Bucaue City, Southern Mindanao. Isang lalaki na lasing, 63 taong gulang, na ay nagrereklamo lang sa mga food packs na pinamamahagi ng pamahalaan sa quarantine period na ipinaiiral ngayon sa bansa. Ay naging sanhi ng komusyon na naganap sa Bucaue City sa isang checkpoint sa Barangay Amuntay na Sipit, Agusan del Norte. Ayon sa report, ang naturang lalaki ay binaril at napatay ng isang nasipit pulis. Kinilalang si Staff Sergeant Rolly Leones. Ayon kay Staff Sergeant Rolly Leones, pinagtangkaan niya na tahimikin itong naturang si Jonas Viñas, isang residente ng Barangay Amuntay, na di umano ay may hawak na itak. Kaya nang hindi tumahimik ang naturang lalaki, Jonas Viñas, pinaputukan ito ng naturang pulis sa ulo. Bulagta, patay yung lalaki. Ngayon iniimbestigahan ng pulis. Sabi ng barangay chairman Jose Calipusa ng Amuntay, yung lalaki raw lasing. At ito daw ay giingay sa kalsada at nagrereklamo sa ginagawang food rationing ng pamahalaan at ganun din yung quarantine. Napunta ito sa checkpoint, nakaharap itong pulis at nagkaroon ng balitaktakan, hindi sumunod yung lasing, pinutukan sa ulo. Pinutukan sa ulo.
Ano nangyari rin dito sa aking, akala ko nawala yung aking YouTube eh. So, yan ang isang pakayari. Yung ba ay dahilan sa pahayag ni Presidente? O wala naman eh. Then, Davao City. Illegal naman na paggawaan ng alkohol at saka sabon nasa kote ng mga otoridad. Ni-raid ng mga otoridad ang isang factory ng alcohol at disinfectant, hand sanitizer at sabon sa Juna Subdivision, Davao City nitong Biyernes ng umaga, kanina. O kaya kahapon, tumampad sa kanila ang maraming mga sabon, mga sanitizers, disinfectants, alcohol at iba pa. Ayon sa mga otoridad, ibinibenta ang mga ito online sa mataas na presyo. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang naturang kaso. May tinatago ba itong balita na ito? Gawa ng walang binanggit. Sino itong mga nasa kote? Sinong may-ari? Pag ganito ang mga news, ayoko sana. Alang nakalagay nasa kote ng mga auto, kumpleto yung news ha. Pero yung hinuli, hindi binanggit. Chinese ang may-ari. Puso ko, sa bayan ko. Hindi binanggit. Basta nakalagay, owned by a Chinese. Walang binanggit na pangalan. May tinatago. Puso ko, sa bayan ko. And as far as yung quarantine is concerned dyan sa Pilipinas, mga kapitbahay, Alwin King Yabut Bakiran, pa-shout out naman po sa Pangasinan. Okay. Kayo mga nandyan sa Pangasinan, sabi rito ni Aldwin King Yabut Bakiran. Okay, hello na lamang sa inyo riyan, mga naandyan sa Pangasinan. Regards na lamang, ingat tayo riyan. Ngayon, pakinggan ninyo itong balita na ito sapagkat may kaugnayan ito sa kwarentina. Ayon po dito kay Cabinet Secretary Carlo Nogurales, kanina lamang ito, araw ng Sabado, ang ng Interagency Task Force, ayon sa kanila, yung guidelines para sa desisyon kung magkakaroon ng quarantine extension or partial lifting or selective implementation in particular areas ay inaantay pang mabuo. Okay? So wala pa pong maliwanag na desisyon itong Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Wala pa silang naaabot na desisyon, kaya antabayan na lamang kung magkakaroon ng extension, kung gaano kahaba ang extension na gaganapin muli sa quarantine sa buong bansa. And then si Secretary Carlito Galvez, ngayon ding araw na ito ng Sabado, ngayong hapon, araw ng Sabado Philippine Time, ay nagpahayag na kung ang enhanced community quarantine ito ay ipagpapatuloy para maiwasan ang paglaganap ng COVID-19, ay posibleng mangyari ito maximum additional 15 days. Okay? So doon sa Cabinet Secretary announcement ni Carlo Nograles, kanina rin ito, wala pa sila ninido ng extension kung magkakaroon, gawa ng binabalangkas pa ang mga guidelines. Now, sa panig ng Sekretaryo, Cabinet Secretary Carlo Nograles, kanina rin itong hapon, araw ng Sabado, kung magkakaroon man ng extension ng quarantine sa bansa, ito ay malamang na hindi lalampas ng additional 15 days. Karagdagan na 15 araw. Puso ko, sa bayan ko. So wala pa ho. Sa panig ng ahensya
na nangangalaga ng kwarentina, binabalangkas pa yung kanilang guidelines. Sa panig ng Sekretaryo, Cabinet Secretary Carlo Nograles, kung magkaroon man ng desisyon, hindi lalampas ito ng additional 15 days. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FEMA Webradio para sa mga Pilipino. Thank you very much. So, yan ang ating mga nais ipaabot sa inyo mga kapitbahay. Marami pa. Marami pa itong hibla ng mga balitang ating palulutangin. Masilip muna natin itong mga celebrants natin for the coming days. Wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Well, happy birthday sa mga may kaarawan natin. Ngayong araw na ito ng Sabado, Abril 4, pakaabot na lang neng, hindi ka naman makakita. Itong Sabado, Abril 4, today, ang mga may kaarawan na itong nanonood sa akin ngayon, si Agripina Abeliar, Agripino Abeliar, pare ko, nandiyan ka. Hindi ko alam na ngayon pala ang birthday mo Agripino Abeliar, happy birthday sa iyo. Sabi niya, yung mga nais na magregalo kanya ay gawin na lamang na cheque at i-address, maganda ito na i-address sa Wounded Warrior Project. I-address sa Wounded Warrior Project ang cheque. Huwag cash. Gawa ng baka magastos niya daw. Agripino Abeliar. So, para sa kanyang kaarawan, yung mga nais na regalo, wag na yung mga bulaklak, mga boxes, whatever. Check na lamang. I-address ang checkbook ninyo sa Wounded Warrior Project. Ipadadala niya ito doon at yan ay kanyang alalay. Also, happy birthday kay Sevilla Belen Castillo. 72 na itong si Sevilla Belen Castillo. Jose Macaraig today also 61 years old. Ang kaibigan namin ni Manay, Eddie Pilapel, pare ko, happy birthday today. 79 na ang kaibigan namin si Eddie Pilapel. At saka si Reyes Legaspi Reyes, 27 anyos niya ngayong araw na ito, itong ating celebrant. Bukas naman, ang nanonood sa akin ngayon na si Luhanda, 65 years old na siya bukas araw ng Sunday. Si April Green Madamba, bukas Abril 5. Jason Ansalvo, 40 anyos na siya bukas. Norman Madrid, 78 siya bukas. And then si Farida Angel Hayre, 42 na siya bukas. Si Mrs. ay, at saka siya ako, happy anniversary. Wala na akong babangkitin na iba. Ganun na lang. Happy anniversary na lang. Bukas, Abril 5. Kung ano man yun, wala naka-quarantine basta happy anniversary na lang bukas na. And then Monday naman, Luz Baldonaza Evardone, magdiriwan ng kaarawan sa Lunes ito. Gumawa pala ng greeting card si Manay. Ganda pati ng pagkakagawa niya. I-flash ko ito sa camera? Wag na. Atin na lang itong dalawa. Sige. Dan. Wala na ba? Should all acquaintance be? Wag na. Baka maiyak Joy Azuela Salvo. Yan ay birthday niya Monday, April 6. Sa Martes naman, Abril 7, ay si Anibev Vivina Salvo.
And then Josephine Salvo, Filipina Pasuot, Cynthia Balyenas. Mga birthday celebrants natin ito sa Martes. And then sa Miyerkules naman ay sina Josh Vasquez. Pare ko, advance birthday greetings to you. Ito ang area manager for the USA ng Philippine Airlines. Magdiriwang si Josh ng Abril 8. At saka ang aming paboritong professor ni Manay, 91 years old na siya sa araw din ng Miyerkules. Si Sir Professor Hermito San Jose, diyan sa California, sir. Hi, sir. Hindi ko nakita yung pangalan niya today, but later on siguro mapapanood niya ito. Hermito San Jose, ang aming paborito ni Mrs. na professor sa University of Nueva Cáceres. Leonor Rabias, also on Wednesday. Marie Parcon, also on Wednesday. Luis Salvo, also on Wednesday. Winifredo Abeliana, also on Wednesday. Yung kanya namang birthday, wag daw na mga regalo sa kanya, gumawa ng cheque rin addressed to CDC Foundation. Sabi ni Winifredo Abeliana. And then si Ryan Galang Cusetting ay celebrant din sa araw ng Miyerkules. At saka si Abril Reyes. Sa Webes naman ay si Evelyn Narisma Fajardo, Maria Teresa Diana, April Pante. Ano ito na yun? Anak ni Pio. April Pante sa araw ng Webes, Abril 9. And then sa Friday, April 10, Arnolfo Salameda Yanto, nanonood sa atin ngayon, pare ko. Advance birthday greetings, Arnolfo Salameda Yanto. George Umale Nalape. And then May Garcia. Nanonood din sa atin, May Garcia. At saka si Contessa Villa Amor. At saka si Juday Soriano. Sila ang mga birthday celebrants natin nitong mga nakalipas na 1 week and this coming 6 days. Happy birthday sa kanilang lahat. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year. That day is finally here, and so we sing for you. Thank you very much. Maraming salamat. Ang oras natin mga kapitbahay. Ganap ng 51 makalipas ang ganap na alas 12 ng hating gabi Philippine Standard Time. Alas 12:52 na ng tanghali Eastern Standard Time, USA. Sabi ni Aldwin King Yabot Bakiran, paki-shoutout naman ang aking mga kaibigan diyan lahat sa Pangasinan. Alright? And then, Mariano Jun Lagremas, sabi niya, double birthday celebration today. Sa apo, Eric Lagremas on his 10th year today, and his sister, baby Avi Lagremas, on her 4th month today. Maganda, no? Ngayong araw na ito, Abril 4. Happy anniversary to both of you, Furel and Hilda. Alright. So, sa mga apo ni parang June Lagremas, Eric and Avi. Tama ba? Avi or Avai or Avi? Mga apo ng aking kaibigan dyan sa California. Happy celebration! Kaya lamang sa loob lang ng bahay. Happy celebration dyan lamang tayo sa loob ng bahay, mga pare ko, para maiwas sa corona. Saturday Live. Mga apo namin ni pareng Ninoy Gamu-Gamu, sabi ni pareng June Lagremas. Thank you, June. Thank you.
Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FEMA Web Radio para sa mga Pilipino. By the way, good news ito, ano ha? Sa kalagitnaan ng coronavirus, may nahagilap akong magandang balita rito. Ito po ay isang high school student dito sa New York. High school student dito sa New York. Gumamit ito ng 3D printer. And then, sa magitan nito at sa kanyang pananaliksik at kaalaman, nakapaggawa ito ng PPE, Protective Equipment, Personal Protective Equipment. Ito ay para sa mga manggagawa diyan sa New York. Initially, ang naturang estudyante, sophomore by the way, Jerry Orms. Ito sophomore student ng Mamaroneck High School sa New York. At ito ay nakadiskubre ng paggawa ng PPE, Personal Protective Equipment, na ngayon ay may mass production na ipinagkakalob niya sa ilang mga ospital dito sa New York. Pakinggan natin, may nakuha akong ulat tungkol dito. Para naman ikaw ay mas maliwanag na napapakinggan ninyo. Ida Sigal ng NBC. Go ahead. In homes all over Westchester, an engineering call to duty. Folks are using their own 3D printers to make medical PPE for doctors on the front lines. It's a grassroots movement spearheaded by teenage robotics whiz Jerry Orens, a sophomore at Mamaroneck High School, who started the Hack the Pandemic organization. One of the things we're making are these 3D printed face shields. I just have a paper render here. Anybody who has a 3D printer is able to print this stuff. You don't need to be a robotics expert. Jerry rounded up his buddies and got them printing. He even recruited larger printing farms to make the equipment. They've already produced upwards of 225 face shields and a couple dozen intubation boxes to keep doctors and nurses safe while they examine a COVID patient. It's pretty awesome to be able to hear from both patients, other designers, doctors, just saying you're doing the work that our hospitals and other providers can't be doing. Jerry says he got the idea stuck at home watching the news after his school shut down. Now they've been in communication with 20 different hospitals and doctors' offices, all of which have said, we'll take whatever you have. All the doctors say you need as much as we can get. The first hospital to get a batch of their DIY face shields, Elmhurst Hospital in Queens, which has sounded the alarm in desperate need of PPE. I just consider it what I should be doing. It's my way of contributing to this. I can't sit still when big things are happening that I'm able to help with in some way. They hope to inspire other folks with 3D printers to get to work. And if they're able to make the shields, Jerry says he can get them into the hands of the doctors, saving lives. In Mamaroneck, Ida Siegel, News 4. Thank you very much. Maraming salamat. Puso ko, sayon ko. That's a good news. Maganda. Ano ha? Isang estudyante, sophomore, nakadiskubre kung paano gumawa ng PPE, Personal Protective Equipment. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FEMA Web Radio para sa mga Pilipino. Doon sa mga hindi po nakapagsimula ng ating programa rito sa Facebook, ay pwede ninyong pasyalan ng ating YouTube, Firel Salvo, o dili kaya ay WFGS Web Radio, and wag na rin kaligtaan na i-click yung ating subscribe. Ano ha? Nang sa ganon, pagsimula ng ating panibagong vlog, ang ating Field Talk, ay maabisuhan kayo kaagad-agad at mabibigyan kayo ng pagkakataon na mapanood. Yan ay sa mga buhay na kababayan dito sa kapaligiran, mga buhay success stories o kaya
well, sabihin na nating sad stories there are times ng mga kababayan natin dito sa paligid. And of course, ang ating mga places na madalas ay pasyalan natin, kayong mga naandyan sa bansa, madalas sa mga postcards lamang ninyo nakakita. And of course, mga activities ng ating mga kababayang mga Pilipino dito sa ibang panig ng Amerika. Yan ang ating Phil Talk. Medyo makaluwag-luwag lamang ang ating coronavirus na ito. At mapayagan tayong gumala, sisimulan po natin yan. Ito sa Yes Webradio para sa... At bago tayo alam kapitbahay, nais ko namang ipaabot sa mga kababayan natin. Tomorrow ay Palm Sunday. Inuna ko ito sa unang-unang segment ng ating broadcast today. Saturday, April 4. Bukas ay Palm Sunday, araw ng palaspas. Now, inuulit ko lamang yung pahayag ng Samahan ng Simbahan, CDCP, na kung maaari ay nakastream naman ng mga misa maging ngayong araw na ito ng Sabado o kaya bukas Sunday ng inyong mga paboritong mga simbahan o ang inyong parokya. Sa araw ng palaspas bukas, kung wala kayo ng mga ay pwede ang mga kung meron ka mga tanim, any kind of ang gamitin lahat ng seremonya na gagawin ng misa streaming live ay sundin po ninyo. And then paalala lamang yung usual na protocol sa pagsisimba. Wag ho tayong manood ng misa sapagat hindi lamang ito panunood kundi participating, paglahok sa misa bukas. So magsuot ho tayo ng maayos, Wag naman yung naka-Amerikana tayo, baka naman grabe na. Yung ayos lamang, wag rin naka-short, wag naman. At saka wag yung nakalipad ang dibdib, wag naman. Basta yung kung anong suot ninyo pag nagsisimba, yun ang isuot natin. And then sundan ninyo from the very beginning until the very last ng misa. Sabagat yan ay kumpleto na pananampalataya natin. Kumpleto yan. Kung hindi kumpleto yan, hindi rin tayo ikangay kumpleto sa ating pananampalataya. So gamitin ninyo ang inyong mga tanim bilang pagsama natin, partisipa sa misa bukas, araw ng Sunday, April 5. Happy anniversary, wedding anniversary to my wife. I love you, Neng. Paalam na rin kami sa inyo lahat yan. Kayo mga naandyan at nakapanood, sana basbasan tayo ng pumay kapal sa ating mga gawain. At saka sana ay manalangin tayo. Isang magandang epekto ng coronavirus nakapag ikangay iisip tayo ng mataimtim sa ating pag-iisa. So until next Saturday, and I hope midweek meron tayong special broadcast Miyerkules, US and Philippine time. Hanggang sa susunod na broadcast natin, ang inyo pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang na mamaalam. Ngayon ay 56 years na naglilingkod sa mga kababayan natin. April 26 ang ating anibersaryo. Hanggang sa Sabado at hanggang sa Miyerkules. Until then, Diyos mabalos po sa inyo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. And thank you. God bless you all. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Bye-bye. I'll see you again this Wednesday, hopefully, midweek, sa ating Fun Saturday Live.
Kausapin natin siya. Nag-aantay lamang dyan sa taas. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.